Ikaw to ba kayo dong? Ay, wala na may tindughan. Wow, ay mangod na. Ako maging yun. Ito ni mo. Ina, sila din eh. Ha? Kapag ko na bata. Hindi tayo problema. Ah. Buntis, manggod ko ta. 4 months na. Kisa may kuha na na? Si Richie. Nga. Ah. Ano siya na siya? Sige. Wow mo. Ito, magpuri ako ng akong tita. Another video no siya nasad mo klaro pero eto ko tayo sa nag DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. Yes, hello mga choy, no? Maayong hapon sa inyo ha diya. So karon it's another vlog sa nya tong imo nya karon nako sa luyo sa mong balay mga choy kay natay buhaton sa mama nga atong buhaton ani karon kay ato siyang i-prank. Ay sa tago sa ko diri. Dili mga choy no nagi ko sa CR karon. So mahitabo karon mga choy ato siyang i-prank which is requested jud kay ni nga prank sa atong mga higala pa sa una sa mga last episode sa atong Biboy Bugoy TV diha nga mga vlog atong mga choy. Ante karon mga choy kamutan na sa itong mga gigalaan niya nga mag-prank og intense prank para mahatagan og unod or hatagan og heart tani or mas intense ang ato ang vlog or ang ato ang channel. So karon actually na ni chat or ni chat ni PM sa ko sa Facebook nga what if akong buhaton kini nga prank and then GF basta GF pregnant prank or buntis ang akong uyab nagwa ko'y uyab no. So ato tan-aw do kung sa reaction ni mama diri karon if mabuntis ang ako ang uyab which is ang ako mama nga pinaka push harder jud sa ko or siya gid ang pinaka proud or nalinguhan jud para sa kuha unsa man lay mahitabo unsa man lay iyang reaction if ang iyang anak makabuntis lang which is not the perfect time or in not the right time sa jud nga pwede ka na mahitabo sa atong life. So tanda mga choyno so ato ning i-set up ang atong camera although bahalag dili kay nato ma-set up og tarong idako kay natong DSLR mga choy kay dako gid kay ni sex space if di kita maglisod gid tag tago ani dahil lang kay wala pa man tay ambot lang unsa ang reaction sa kubawa diri. So tanda ato nang i-set up ang camera duha ni atong camera gamiton mga choy so kani atong DSLR to ni sa upper nga cam kani front cam ambot if makuha bang naong ni mama basta di important thing karon ang reaction sa mama og ang convo nga buhaton nila ni Jeannie or Vivi Girl na iyang link down below. Subscribe sad mo sa iya mga choy kay also sa usa sa ni siya ka ako lang hinahinay bisag may bumong ano wala kayo energy karon si Biboy Bugoy mga choy akong hinay akong tingog kay bisag mabatian niya bisag ma-fail atong prank. Bigo, taning sita agad. Let's go. 12 seconds later. Hello? Hello? Ah! Hello, tita? Kanang si Jeannie din eh. Nga day? Kanang saan sa akong tawag ko ato last day? Oh, ikaw de, imo dito number? Oh, naibong mo ko sa? Naon pa kong sulti ba? Naon sa man? Si DJ manggut kanang dili mo reply. Di mo reply sa akong tawag tita niya. Di mo answer sa akong tawag o sa akong text. Di mo reply. Si CJ? Yan akong sulti tita. Ulit. Naon sa man day? Kuhan manggut ta.
kuha na na. Si DJ. Ana. Hello? Ah. Ano siya na siya? Sige. Wow mo. Ito, magtuloy ako na ako. Hindi mo. Hindi na sila din eh. Ha? Napalagutan ng bata. Hello? Lo. Ah, sige day. Matawag lang ako. Talihog lang niya akong DJ. Huwag mo ito siya kalibaw. Lagi na sila nga. Ingna. Hello? Ah. Ha? Ay, wag mong good ba? Ako na si DJ, tita. Des kong kilid. Nalaharap ako sa hospital karon. 3 days na ko dirita. Sige day. Sapot na bata. Sige. Tawag na niya ako auto day. Naginahanglan dyan niya. Panagutan, tita. Hindi ko kayo bawa sa kong buhatan na ni. Hindi ko kayo bawa sa kong buhatan na ni. Gusto mo istorya gali akong tita sa imaha, tita. I-block na ko niya. Kapag tutawag, i-block na po ko niya. Wala dyan ko'y mabuhat. Okay ba sa kong buhatan na ni? Ako lang niya rin. Manawag lang kong otro sa imo day. Kaya ako pa rin pangutanon. Sige, tita mo. Tarong lang ko. Ah, sige. Thank you. Aron si J. Wala ba? Buntis ko na siya o katabuan. Ma? Unya maun sa may So mo kita ito mga choy, no? Mo kita ito reaction ni mo man, no? No? Sigay! Manapog tayo siya! Nakalain! Palaban kayo siyang mama mga choy, no? Nanawag kayo siyang latay dito. Kay, mag-storya rin. Maun sa may ito istoryahan. Manaon sa may ito tawag dito. Nata kayo! Ala kalain! Ito, mahirap ka. Si Papa, nabulok yung gano'n. Wow, ay mga na. Ako hindi ko na mabay niya. Dahil ako nakabaki ka. Kaya maminaw nagkita sa namin. Napay pinating ko sa laso. Hindi maminaw gikukunsa na po yung istorya. Kaya sige maging lita. Anong kailangan yun ngayon yung panagutan tita niya. Karon, mina na po ko siya ha. Pero si Rachel, question mark po na lang. Rachel, tulay lang ko. Oh, Rachel ba siya? Para lang ko sila lang. Nagkana dito si Rachel. Kalau yan, galing na. Hello po si Rachel. May anak po din tao ko. Ingat po din. Reaction sa mama ba? Di, dugay naman na si post niya dahil nga anak man na siya nga ma. Nagabuntis lagi. Nya karon kay wala na ko reaction. Siya mao ra gid ito reaction sa akong higanan. Ma, saray, ginagawa ko ito sa ngano man? Gingo man. Agoy ma, di mo na lang. Oh, gikulat ako mama. Gikulat ako na nga sa tindahan. Di ba ka nag-kisi ko nga rin sa among tindahan? Sinidye ko na to. Ni matagong matlag ko. Kaya ni
no? Worth it or grabe jud kamay mo active Vivi girl dito sa among vlog gagimo kaniya sa mga thank you so much darayang YouTube channel dayon please subscribe sa sayang channel mga choy para daghan-daghan na sad mo dito yung mga Vivi girl o mga Vivi boy. And if bago pa maling ang vlog mga choy, don't forget to subscribe ha. Sumod jud to naitabo ka ganiya mga choy, grabe jud na tubong katawa dito. A very kanang memorable moment. Moment ni mama nga grabe jud yung ilaka dito mga choy. Actually si nanay sa so naluha jud sila sa reaction na ni mama. May nato dito yung reaction. Dili jud ba yung buhatan sa inyong nana de mga choy. So kasi reaction dito mga choy. Pero kung kaingon sa kumama niyo mga choy, so good pa lang to sa imong prank intense. Tagam-taman ma pre na landaan. Ito so natural lang gid siguro nga inato ang reaction mga choy no sa atong mga mama kay actually they are the one who kanang work hard or hardest or pinaka-hard pa sa hard also sa atong papa so atong parents para madali so sila ni work hard para sa tuwa so dapat di kanang trabaho gi-work sa gid nila mga choy nga dili ta masayop or we have to do things nga dapat na siya in the right time and in the right place. In some point sad kaya nimo nga madawat or kaya nimo nga i-hold ang situation or kaya nimo nga ma-solve ang mga problema. Anda ra naka sa iyon pagsabot mga choy no ang pinaka lesson diha sa tong vlog karon kay nagi ko lesson nga nagkuha ayaw og buhat sa butang. Kung feel nimo nga ang mga tao nga ni-inspire or ang mga tao nga ni-work hard para sa imong mga pangandoy, kung feel nimo nga ikaw mismo dili pa kaya ang usa ka situation, ayaw na lagsod ana. Magpakalaki mga choy. So inana ta mga choy dapat magpakalaki ta sa mga butang atong bahaton sa inadlaw-adlaw. Itong vlog karon mga choy no, I hope nakakuha mong lesson. Ang lesson na to dapat kung mag-vlog mo inyo kamera mabutang yung tarong. So that was our vlog for this moment. I hope you like it. Please press the like button mga choy and comment below no kung nadaan mo ma-shoutout sa next na to nga vlog. Just comment #choy dayon ang inyong shoutout or shoutout sa sunod na to nga vlog. As again, this is B-Boy Bukoy Daya po mga choy no para sa mga videos nga matagalingaw entertainment sa inyo o papuwagtang sa kalay o mupapa sa kasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dugan while this general community quarantine or asa ka man mo lugar or you are in the enhanced community quarantine or the home quarantine ba mga choy. This is B-Boy Bukoy Daya po mga choy ang matagaling entertainment sa inyo. Sige balik, taga salamat, subscribe, click notification bell. Bye bye.